So ito guys yung resulta ng bagyong Uwan nung mga nakaraang buwan. Ayan o, ang daming mga laglag na mga buko, yung mga bunga ng nyog na mga maliliit pa. So ayan, sayang 'di ba? Ayan yung mga nyog. Marami sanang bunga, kaya lang lahat nalalaglag. So yung iba alanganing buko, alanganing yung matigas na pwede nang ipopra. Yan o, sayang. Ang daming laglag. Lahat yan. Lahat ng puno ng niyog. Lahat mo makikita. Sayang. Ang daming nasayang na bunga ng niyog. Kaya yung mga sa susunod na harvest time talaga, konti na lang. Yung mga natira na lang. Pero wala na. Yung ibubunga, yung mga maliliit pang mga nabubuong bunga, wala na sa mga next month. Wala nang ma-harvest talaga. Ngayong mga buwan na to, meron pa naman kasi meron pa ako nakikita dyan na medyo mga matitigas ng bunga, pwede nang i-harvest. Pero sa mga susunod na buwan, wala na talaga. Maghihintay kung kailan na naman ulit mabubuo yung mga maliliit dyan na bunga. Yan. Kaya ang dumi-dumi ng ilalim ng kanyugan kasi nga lahat mga nalaglag na dahon, mga bunga na mga nasayang. Yan po yung kapag bumabagyo, kawawa yung may mga taniman ng niyog. Itong niyog na to, ito yung mga pangunahing source of income ng mga tao dito sa probinsya. So ayan o, ang dami o. Merong mga natumbang nyug din. Yan o, ang dami. Ang daming nasayang guys. So, ang daming laglag. Oh. Diba? Sayang. Sayang na sayang. Kaya ayan. Pastulan na lang ng mga kalabaw. Pastulan. Ang daming kalat na mga dahon ng niyog. Palaging maulan, kapag palaging maulan, yung mga natitirang mga nalamog na bunga ng niyog dyan, panay laglag. Kaya delikado guys, mag-standby ka sa puno ng niyog. Kaya kapag ako nagpapastol ng kalabaw, dali-dali yung paghubad ko ng tali. Kasi mamaya bigla na lang may lalaglag dyan na may malalaglag na bunga. Kakatakot lang kasi baka mamaya biglang tamaan si Tres. Agoy, kawawa naman. Paano na si Lulu Whitey? Kapag si Tres ay nalaglagan ng bunga ng niyog. So ayan guys, yung kalsada sa amin, yung barangay road namin, ayan. Tapos yung bahay namin, andun talaga sa gitna ng kanyugan. Ayun o, asa na ba? Nakikita nyo ba yung kulay ng bubong, kulay blue? Ayun o. Ayun o. Ayan o, asa na kamay ko? Ayan, ayan. Ayan yung bahay namin. Nasa gitna ng kanyugan. Nag-iisang bahay ni Tres sa ilalim ng kanyugan. Hinihintay ko pala si Brad kasi pinabili ko ng isda. Sabi ko bumili siya ng isda. Aabangan ko dito kasi ako ay tinatamad maglakad papunta doon sa dulo sa mga tindahan. Kaya nakamotor lang din naman siya. Sabi ko bilhan niya ako ng isda. Tapos aabangan ko dito sa tabi ng
kalsada. Ang tagal. Saan kaya bumili? Baka bumili pa ng bayan. Ay, ayan na. So, ayan na guys. Ayan na pala siya. Takpuin natin. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Oh, ha? Uy! Huwag mong ibabato. Chicken pala. Kala ko isda. Ha? Takoton? Okay. Thank you. Bye-bye. Ingat sa pag-drive. Oh. Namatayan. Oh, goy! Magpapapalit na yan. Na motor na yan. Uwi na yan doon sa Tres Marias Farm namin na isa. Diyan yung daanan guys. Pero nasa likod lang yan. Nasa likod lang ng lupa na yan yung aming Tres Marias Farm. Kaya lang walang kalsada dito sa gitna. Lakad lang. So ayan na. Uwi na si Tres. Thank you so much for watching guys. Bye-bye. Ayaw na ma-off. Bakit ayaw na ma-off? Ay, nakahang na. No?